Amazon. So, ito na yung araw na yun guys. Isi-share ko sa inyo kung paano ako nakakuha ng mga free products. So, kung interesado ka at gusto mo rin makakuha ng mga free products, dyan ka lang. Hindi pa ako tapos. Ayan, panoorin mo ang video na to hanggang sa matapos. Hello guys! Welcome back again to my channel. Kung bago ka sa akin channel, ano pang hinihintay mo? I-click mo na ang subscribe button, isama mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga new upload ko. So for today vlog guys, merong ilang sa inyo nagtatanong kung paano ako nakakakuha ng mga free products from Amazon. So ito na yung araw na yun guys, isi-share ko sa inyo kung paano ako nakakakuha ng mga free products. So, kung interesado ka at gusto mo rin makakuha ng mga free products, dyan ka lang. Hindi pa ako tapos. Ayan, panoorin mo ang video na to hanggang sa matapos. So, let's start. So, ayan guys, kung gusto nyo makakuha ng mga free products from Amazon, meron lang akong konting warning sa inyo guys. Kasi nga dito, pinag-usapan natin yung Amazon. Dapat meron kayong Amazon account. So, paano kayo makakuha ng mga free products from Amazon guys? Ituturo ko sa inyo yan. Pero, bago yun guys, bibigyan ko muna kayo ng warning na ang pagiging isang product reviewer guys is bawal sa Amazon yan. So, kapag nalaman ni Amazon yan na meron kang contact sa mga sellers, ayan, iba-block po ni Amazon ang inyong account. Hindi nyo na po pwedeng gamitin ang inyong Amazon account. Kaya tips ko lang guys, kung magta-try kayo, sumubok na maging product reviewer, dapat hinay-hinay lang guys. Hindi lang kayo accept ng mga free products. Kasi nga, i-block ni Amazon yung inyong account. So, hinay-hinay lang po tayo sa pag-accept. Kung ano lang talaga yung need nyo guys, yun ang i-accept nyo. And then, one warning po, meron din mga scammer dyan guys. Kaya, ingat kayo dun sa mga refund after review na free products. Ayan. So, merong mga ganun guys. Pero meron yung iba, nagbabayad sila ng prepay. Una yung bayad bago mo orderin yung product. So, ganyan yun guys. Kaya, ingat na lang tayo sa mga scammers and then ingat tayo na ma-block yung ating Amazon account. Kasi, madidetect po ni Lolo yan. Matalino si Lolo Amazon. Parang si Lolo YouTube yan guys. So, stay ka lang dyan guys kung interesado ka. So, start na tayo. Kaya, meron akong cellphone guys. Kukuha tayo ng free products mula sa Facebook. Ayan guys, magla-login tayo sa Facebook. So, dito guys, titingnan ko, yan, magla-login ako sa Facebook ko. So, ayan yung aking Facebook, nabuksan ko na. And then, dito ako kumukuha ng mga free products ko sa Facebook guys. Kung makikita nyo dito guys, yung merong Happy Polycolor, ayan, Poly, Passer Game Low Poly Art. Sa taas niyan, sa pinaka doon sa may setting, meron siyang sponsored. So, ang sponsored nila dito guys, isa siyang, ayan, Bluetooth Wireless Smartphone App Control, Auto Mic Mode, Automatically Adjust the Spectrum. Ayan, so, ang gagawin lang dyan guys, ikiklik mo yung Send Message. So, ang sabi dito guys, $0. Wala, get to set. Wala ka daw babayaran. So, ibig sabihin, free siya. So, tingnan natin guys. So, meron kasi dito mga product na refund after review. So, hindi ako nag-go sa mga ganun guys. Ang ginago ko lang yung mga upfront or prepay na bayad. Ito yung mga, sila yung unang magbabayad sa iyo guys bago mo orderin yung isang product. Ayun guys. Pero pag refund after review, hindi ako nag-go guys kasi nga maraming scammers. Hindi ka makakasiguro na babalik yung pera mo. Depends na lang guys kung gusto mo talaga yung product. Diba? Yes, hindi naman babalik yung pera mo guys, pero pwede mo naman i-return yung products kung ayaw mo siya. So, sa case ko kasi guys, hindi ako ganun lumalabas dahil may dalawa akong anak, tapos yung asawa ko late naman sa umuuwi. Hindi ko mai-return yung products kung ayaw ko. Kaya hindi ako nag-go dun sa mga
yung refund after review. So, doon lang ako sa mga nagbabayad talaga. So, ayan guys, i-click natin yung send message. So, ayan. So, ayan, meron siyang, Jackie, what can I help with you with? Ayan. So, i-click nyo lang dyan guys kung I'm interested. You can leave mo and for you. Meron dyan guys na mga, i-click nyo yan lang yan guys. And then, meron sila mga isasabihin sa inyo. Ayan, click yung isa. So, ang sabi dito, ayan, hello my friend, we have a lot of quality free products. Ayun guys, free products from Amazon. Ayan, sabi daw, cover all fees except shipment. Ayan, pangit to guys, yung hindi nila i-cover yung shipment. Pero maganda to kung meron kang Prime account. Tama ba yun? Prime account. Kasi kapag meron kang Prime, free shipping na siya. So, kung hindi ka free shipping, kung wala kang Prime account guys, wag mo siyang i-grab kasi merong tax kang babayaran, mga nasa $5. Depende sa tax depende sa amount guys. So, can you tell me which product you are interested? Ayan, send list. I will send you the products. Ayan, meron silang mga, i-click ko yun guys, yung send list. And then, hintayin ko lang kung ano yung mga, ayan, nagsisend sila guys ng mga free products. Ayan, patuloy lang. Ayan, nagsisend pa sila guys. So, ang daming free products guys, diba? Kaya kapag nagustuhan nila yung pag re-review mo guys, kung successful yung review mo, nagre-repeat sila. Sila mismo yung nag-o-offer na kung pwede i-review mo yung products nito. Kaya yung ako guys, kung mapapansin nyo, lagi ako nagre-review kasi yung iba nagre-repeat. So, meron sa mga products ko guys na free products ko, hindi ko na siya nire-review kasi sobrang dami na. Hindi ko na nire-review yung iba. Kung ano lang yung talagang gusto kong i-review, yun lang talaga nire-review ko sa YouTube. So, ayan. Sabi, nag-send sila guys, please tell me the product number you are interested in. You can choose more than one products. Diba guys? More than one daw. If you like, you can get many items of good by one account, but each item can only buy one. So, more information, I'll give you more information, sabi dyan. Tapos, meron siyang in-offer na, do you need this product? Ayan yung, yung LED lights. Pero cool yun. Pero ayan, marami din products, guys. Napipiliin dyan, sabihin mo lang kung anong number. Ayan. So, ganyan lang, guys, ganyan lang magkaroon ng mga free products. So, ito-try natin ito. Yung do you need this product? Sabi niya ganyan. Pero hanap naman tayo na, guys. I think ito is rebate. And then, hanap tayo ulit. Punta tayo sa ayan, guys. Diba? Meron dito soul seeker. Tama ba? Soul seeker. So, LED lights din yung kanilang ino-offer. Want to feel the atmosphere? PM for free. Sabing ganyan. So, try natin. Send tayo ng message, guys. Ayan. So, ang sabi, hi Jackie, if you want to get the LED strip lights for free, please send a screenshot of Amazon profile to me. So, yun guys, isa-send nyo yung inyong Amazon profile. Bago nila i-approve na magkaroon kayo ng free. So, hanap tayo guys ng iba pa. So, marami sa Facebook talaga guys. Kung masipag lang kayo. Ayan, meron guys. O, ito naman, cellphone stand. Ayan. Meron din mga pang-vlogging dito. Dito ko rin nakukuha yung mga tripod ko guys na nire-review. Ayan. So, meron dito, Frenzy freebies. So, cellphone stand naman. So, try natin mag-message dito. Ayan, hello, welcome to Fancy Freebies. I'd like to learn more. Siguro to, ayan, hindi sila nagre-reply.
maybe later na yan magre-reply. So, hindi sila busy. So, next, hanap tayo ng, I mean, busy sila, hindi sila nagre-reply. Kasi, iba-iba yung oras nila, guys. Iba yung oras nila sa akin. So, kaya, later pa yan mag-ano. So, meron dito, guys, ayan siya, high quality phone camera lens with lens. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. Itong how to get it for free. Buy and test this product. No kayo dyan, guys. Kasi, baka scammers, di ba? Lalo na kapag hindi nyo pa kilala yung seller, baka scammer. So, hindi ako nag-go dyan. Ni-skip ko lang yan. So, hanap tayo ulit. So, ayan guys, ito, Rumixi. Isa siyang, ano to, ring light. So, again, buy and test this. So, no tayo dyan, guys. Hanap lang kayo, guys. So, hanap lang kayo, scroll lang kayo sa Facebook, guys. Pero, hindi ko sure, guys, kung pwede to sa ibang bansa. Pero, kasi dito sa US, guys, okay siya. So, hindi ko lang ma-assure sa inyo kung pwede rin siya sa ibang bansa. So, yan. Meron naman dito, Hosense, ang sabi. O yan, try natin itong selfie ring light. Kung anong sasabihin. Hi Jackie, if you're interested or free product, please send ring light to get more information. So, click ko yung ring light. And then, hi Arianna. Now we have several. Only need to follow our step to get it. So, i-click natin interested, guys, kung anong sasabihin. So, ayan. So, ayan yung kanilang step, guys. Open Amazon, search the keyword ring light, find our products according its location. So, ayan, sold by. So, sabi dito, guys, provide your ID, order ID, ang ano dito, guys, i-order mo muna siya. So, no tayo dito, bago nila. So, ayan o, sabi, they will cover nga yung PayPal fees and taxes for you after review. So, means to say, guys, is refund after review. No tayo dyan, guys. So, yun, guys, na-share ko na sa inyo kung paano ako nagkakaroon ng mga free products. So, sa Facebook ako, humahanap ng mga free products. Mo yung naghahanap, guys. So, ingat lang kayo, guys. Marami yan sa Facebook. Ingat lang kayo sa mga scammers nga. Yun nga, ang tips ko lang is, dun kayo sa mga nagbabayad ng pauna. Yung sinasabi nilang upfront or prepay. Mas maganda yon. Kesa doon sa refund after review. Wala kasi yung kasiguraduhan na ibabalik yung pera nyo, guys. Ano na lang, depends na lang nga kung gusto nyo yung product. At saka kung meron kayong time na i-return yung products. Kasi guys, pwede naman i-return yung products kung kung hindi mo magustuhan ito. So, sa akin nga, hindi ako makapag-return kasi hindi ako galing lumalabas dahil gawa ng mga anak ko. So, hindi rin ako marunong mag-drive. Kaya hindi ako nakakalabas. Kaya hindi ako nag-go talaga sa mga refund after review. So, yun guys, na-share ko na sa inyo. Sana, itry nyo guys. Malay nyo, mag-work din sa inyo guys. Kaya lang guys, yun nga, ingatan nyo yung inyong Amazon account na wag itong ma-block. So, bago kayo pag-review ng mga product guys, dapat meron na kayong mga na-review before. Kasi tulad nung unang pinakita ko sa inyo, 'di ba guys? Dun sa ang sabi yung pangalawa yata natin sinen, hinahanap yung aking Amazon profile. So, ang titingnan nila dun guys, kung meron ka ng na-review before. Kaya nila hinahanap yung aking Amazon profile. So, dapat meron na-meet nyo na yung $50 requirement ng Amazon para kayo ay makapag-review ng mga products. Kung hindi nyo pa na-meet yun guys, hindi kayo pwedeng mag-review ng mga products from Amazon. And then, das yung mga seller, gusto rin nila na marami na kayong na-review. Hindi naman yung marami, mga 5, mga ganyan. So, kaya kung nakabili na kayo na sa Amazon, hindi pa kayo gusto nyo mag-try na maging
product reviewer, yung mga binili nyo before guys, i-review nyo. I-review nyo yun para in case na magtanong yung seller na sinendan nyo nga ng message ng Amazon profile nyo, meron kayong ipapakita na meron kayo ng na-review ng mga products. So, yan guys. Pasensya na kayo, medyo magulo yung aking pagbablog for today. Pero sana, meron kayong natutunan kahit paano. So, kung gusto nyo mag-try guys, i-try nyo lang. So, ingat lang tayo talaga. Mag-block ang ating account at ingat sa mga scammers. So, that's it for today guys. Thank you for watching my video. See you all on my next video. Bye. Thank you very much. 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 Thank you very much.